ako, hindi ko na-try ito. Haha. Hi. Teka lang po. Ayan, hi. Nako, ayan nakikita niyo ang bahay ko. Kitang-kita ang loob ng bahay ko. Wait, office. Alright. Oh, yan. This is my office. Nasa first floor po ako ng bahay ko. Okay. At ang bahay ko po ay nasa Project 6. Yan. MSA po. Metro Sporting Arms, Project 6. Andito po rin po ako nakatira. Hindi po ako aalis dito at bahay ko po ito. Hello! Anyway, good morning. Good afternoon na po pala. Sorry. Good afternoon po sa inyong lahat. At, madilim ba? Is it? Kulang ba ako sa ilaw? Lapit ng konti. Ayan, pwede na siguro, no? Pwede na ba? Okay, wala tayong sounds, ha? At medyo baka tayo ay ma-control na naman ng copyright. Okay, guys, kumusta kayong lahat? After ng rally ng BBM, ano na susunod? Walang mga events. May mga seminars ng NROI. Actually, ngayon, alam ko, may seminar sila. Kaya si Sisi Badet ay hindi makakasama sa atin ngayon. Kasi siya ay magse-seminar. Nagse-seminar actually. Okay. Ano daw? May binabasa ako dun sa baba. Okay. So guys, makikita nyo, anong unang gusto nyo makita? Yung ating raffle. Alright. So yan pa ang raffle natin is still the same. Hindi nagbabago. Hindi tumatakbo. Matamlay ang shooting. So, pag napuno yan, saka tayo a-action. Teka, mainit. Basta natin electric fan. Okay. Init. Ayan. Ayan. Petchay, dun ka nga. Naku, itong aking mga aso na to. Mas malaki pa sa akin. Okay, yan pa rin po ang ating raffle. Okay, ang number na available is 2, 5, 7, 9, 11, 12, 17, 19, 23, 25, 29, 32, 34, 37, 39, 41, 44, 46, 47, 48, and 49. So, ayan po ang available natin. Yung gusto pang humabol, mag-choose na po kayo. Ako ngayon, alam mo, mapabayaran 160. Naka-live ako eh.
Okay, sandali lang po ha. Tinuutusan ako ng anak ko. Okay, so guys, kung ayan pa, that's 2,000 po per number. And makukuha nyo ay eto. Ang ating grand prize po ay yan, of course. Oh, sorry. Hindi yan. Accessories. Alright. Yan po ang accessories ng grand raffle natin. 550C and accessories. Of course, the die, the conversion kit, powder scale, bronze primer, flip tray, 9mm case gauge. Case gauge is bullet gauge, okay? Plus the Dillon cup. Yun. Bakit na ano connection ng Dillon cup? Ano po yun? Souvenir. Souvenir po yun na Dillon cup. But, tingnan po natin kung ano pa ang magiging changes dyan sa package na yan. Depende po yan kay Dillon kung ano ang ibibigay niyang package. So, ayan po yan. Guys, pili na po. Yan po ang grand prize. Okay, ganito po yan. Slice down po tayo. Slice cut, slice down, slice whatever, slice. Okay, kung anong tawag man doon. Okay, wait a minute. Bago sa slice, dito muna tayo sa... Alright, the grand prize, which is the 550C and accessories. And we have the minor prizes. Okay. Minor prizes is 19 sublimation shirts, 10 pieces armband. Of course, the pair po yan, ha? Left and right. 10 tube mask, 10 face mask. Okay. Mahina ba boses ko para akong sumisigaw? Wait a minute. Lakas ko ang aking volume. Alright. So, yan po yun. So, 50 po yan in all. 19. So, that is 49 plus 1, 50. Alright. Ang tinataya nyo po ay 50 numbers. So, una natin bubulahin. Ang unang ma-spin, of course, the face mask tayo mauuna. Slice down po, or meaning, pag kayo po ay nabunot na yung name nyo, hindi na po kayo kasali dahil po ay, ang tawag dyan, tumba. Ang tumba ang tawag doon? Sa bingo, may tawag doon blackout? No, not blackout. Hindi talaga ako bingo ngera basta slice out, slice cut, or whatever. So, pag natawag na kayo doon, that's it. Okay? Ang next is the tube mask, the armband, the sublimation shirts, and of course, the last man standing will be the grand prize, the 550C and accessories. Okay, so ganito po yung ginagawa. Alright, yan. Yan po, ispin po yan. Ayan. So, kung sinong matapatan po ng araw na yan, okay, ayan ang mga pangalan nyo, dun sa mga tumayana. Yan po, nandyan ang pangalan nyo. So, nandyan din yung mga numbers na wala pang pangalan, meaning, hindi pa po
Raffle po, raffle, not giveaway. Taya ko po. Paul, taya ka. Ay! Hi to you, Colt. Thanks for watching. Thanks for joining. Kaya ka na. 2,000 lang, oh. Malay mo, makuha mo yung 550C na reloading machine. O, di ba? So, at 2,000, meron kang reloading machine. O, yan, guys. Bakit ba ang aking ilaw ay patay sindi? Parang parang ang labo ng ilaw ko. Ha? What happened to you? Okay. So, yan po yung ating raffle. Kaya na po. Okay, babalikan na lang po natin yan. Ikot muna tayo sa mga paninda natin. Okay.
Saan na yun? Okay, yan. Ammo bags. Yan ang ammo bags. Yung maliit po ang kasya doon na hanggang 4. Pero naka-bulge na siya. 3 to 4 ammo cases. Yung malaki naman po is 5 to 6 ang kasya. Ibig sabihin 500 to 600 rounds ang dala nyo. Pag yung malaki. Ba't tunog yung tunog to? So, okay, after the ammo bag, of course, we have the gun cover. Ayan. Gun cover po natin is sublimated. Pangalan ni Junie. Personalized po ni Junie yan. Okay. Ito yung blue. Ito yung available ngayon. So, ayan. Pwede po yung puti lang. Yung iba po kasi, nagre-request ng puti. Actually, may nag-order sa akin po ng puti lang. And then, piprint, gagawa nila ng print. Pero sa abroad po yun. Na-order hindi ko na po matandaan kung ilang piraso. Just plain white. And then, sila na mag-sublimate. Sila na mag-print. Okay, umikot na. And we have the caps and visors. Yan. Si BBM. BBM for 2022. And we have the Velcro cap. Yung Velcro na yan, pwedeng yung lagay ang kahit na anong Velcro patch na meron kayo or meron ako. So, pag binili nyo po yung kasama na yung Velcro, yung patch, I mean. Okay, BBM visor, BBM caps, bull cap. Alright. After the camps, ammo bag. Okay, here. Shorts and pants. Okay.
Alright, MSA logo na lang ba? Or ako ang gusto niyo makita? Wait, ha? Pwedeng ako ang nandyan. Wala palang video dito. Audio lang. Okay. Palagi niyo naman ako nakikita eh. Okay, so yan po ang mga shorts natin na sublimated na po rin yan. Ayan. Actually, yung iba nagpapa-add ng isang bulsa, pwede naman po yun. Like that. May isang bulsa yan sa gilid. Ayan. Design ng Magnus. Nandyan pa rin. Of course, the Australasia. Ayan, meron pa po tayo mga ilan-ilan na size ng Australasia na shorts and the pants. Okay, pumasok ka ng konti at bakit ka nasa labas? Okay. Nag-aayos po ako on the spot. Yan ang pang ladies. Pero kung gusto nyo pang mas maigsi dyan, katulad po ng sinusuot ni Alex, susukatan po natin kayo or bibigyan nyo ako ng inyong shorts. At doon natin ipapattern. Gagawin ko po kayo ng sariling pattern, katulad ni Alex, may sarili na siyang pattern. So, every time na mag-order siya, yun na po ang pattern. May pattern na. Okay, that is MO shorts, I mean. Khaki. Okay, umikot na ulit. And we have Eastridge Apparels po. Makikita nyo po ito sa Eastridge Firing Range. Nandun po yan. Pwede nyong bilhin. Ayan. Tayo po ang official na apparels manufacturer or maker or whatever ng Eastridge. Ayan po. Ayan. Gusto ko yung blue na yan. Yan pa ang souvenir shirts na mabibili nyo sa Eastridge. Shirts, sleeves, tube mask. What else? Ano ba nandun? Ayan, tube mask. Huwag paki-share naman para maraming makakita. Please do like and share.
Okay, after Eastridge, saan na tayo? Alright. Sa mga on sales nating t-shirts. Okay. Ito po yung buy one, take one, 1,500. Ayan. Pili na po kayo and we have sizes actually pero I'm not sure yet. Ang dami na po kasi nakabili. So, just grab the, ito po ay, ano bang size to? Oh, ano bang size mo? Okay, hindi siya ang final. This one. Okay, ito po yung may mga sizes. Size nito is extra small. Okay, yan. Ang extra small. So, start tayo extra small. Okay, tama. Extra small. So, pili na po kayo. Yan yung tri-president which is ginanap siya sa Eastridge. As in Tagalog ha, ginanap. Wilson Gun Club Cup, of course, sa Batangas. Yan. Alright, that's the extra small. And saan tayo? Sa small. Okay, ito, alright. Yan din po ang small. So, may ganyan pang size sa small. May ganyan pang design sa small. Pareho sa extra small. American size po tayo ha. Baka kayo ay nalilito. American size. Ooh, okay. Ayan, 6 hour. Team Glock. Mga Glockers natin dyan. Okay, umikot na ulit. Try President which is ito po yung multicolor. Okay, punta naman tayo sa medium size. Okay, yan po ang medium size. Of course, meron din siyang arm score and CC Shadow 2. Ayan.
Try President din. Meron din sila. Okay, ayan, PAF Air Force Gun Club. My God, yan ang pinakamagandang sa BG na gustong-gusto ko. Masaya. Masayang masaya. I remember that time. Okay, so ayan, try, ito yung press cap. Okay, umikot na ulit. Large tayo, large, okay. Bolo cap. Yan po yung NROI nationals natin ng 2021. Alright, umikot na ng PAF. What size is XL naman tayo? XL. Yan po ang XL, pero basta mamili kayo, i-grab nyo yung pictures, send it to me, i-PM nyo po sa akin, and then we'll check physically kung nandyan pa ang design na gusto nyo. Busy lahat ang shooter, nawawala. Okay, pati itong aking features na wala. Okay, ayun. Nagkaroon ng break. Nag-breakdown siyang mag-isa.
Bolo Cup. So, umikot na tayo. Nasa Bolo Cup na uli. Alright, 2XL naman. Okay. Logo black. Okay, nasa na tayo? Okay, hindi pa siya umikot. Okay, yan po ang ating 2XL and 3XL. Yan. O, konti lang ata ang 3XL o mas marami ang 3XL pa natira. Sa 3XL, parang medyo marami siya, no? Kesa sa 2XL, marami nag-reduce na yata na shooter. Hindi ba baliktad? Marami ang tumaba eh.
Marami naglakihan because of the pandemic. Pero yung iba, nakita ko napilitang mag-reduce because tumaas ang BP. Tumaas ang cholesterol level. Yung iba naman, tumaas ang uric. Ayan. Parang kilala ko na yon. Hello, Kuya. Peace. Okay, arm score. Right, alright. Balik tayo sa ating ba't ayaw naglalag? Oh ha. Ay, nakakainis, naglag. Alright, huwag kang babagsak. Nagda-down. 56 Mbps naging 4.2 Mbps. Bumabagsak po. Ayan, okay. Andito na. So, andyan tayo ngayon sa ating spinning wheel. Guys, ayan na. Teka ha. Uulitin ko ang ating available na numbers. Asa na yung ating record? Raffle. Alright. Okay. Okay. So, ang available is 2, 5, 7, 9, 11, 12, 17, 19, 23, 25, 29, 32, 34, 37, 39, 44, 46, 47, 48, and 49. Bakit gano'n? Kung makikita nyo lahat ng 9 ulang tumataya, hindi ba lucky 9? Lucky number ang 9 dapat eh. Bakit gano'n? Bakit walang tumataya sa 9? Ano bang meron sa 9? So, antayin natin. Pag hindi ito napuno, siguro after na ng Ganban tong raffle na to. On the first event na mangyayari after the Ganban, doon natin to ira-raffle. Para masaya. Raffle on live. Sa shooting range. Yan. Para maraming makakakita. Mas masaya yon. So, ang computer po ang pipili at hindi tayo. Automatic po yan. Automatic na lalabas kung sinong ma-out. And they have the record kung sino rin ang ma-out. So, first 10 is the face mask. Tama ba ako? And the second 10, tube mask. And the third 10 is the armband. And the next 19 is sublimation shirt. And the final one man standing is ang ating grand raffle draw, which is the 550C and the accessories. With the bull cap of Dilon. May ganon. Hi, Miguel Pangyo. Mechanics, yes. Okay, ang mechanics is you can... Tataya po tayo. So, here. Okay. Ang mechanics is... Wait,
Okay, ang raffle, ito ang ating raffle. Okay. Ayan. Yan ang numbers na available. The one, yung puti po ang available na pwede nyo pang tayaan. Meaning, 2, 5, 7, 9, 11, 12, 17, 19, 23, 25, 29, 32, 34, 37, 39, 41, 44, 46, 47, 48, and 49. Okay. So, yung mga numbers po na yan is 2,000 pesos per number. So, yung mga naka-blue po is taken na po yung naka-blue. Yung puti na lang po yung available. 2,000 po per number. Pwede nyo i-Gcash sa akin. And ilalagay ko ang pangalan nyo dyan sa roleta. Okay. Pwede nyo pong i-Gcash. Ito po ang aking Gcash. So, 2K per number. Gcash payment. Ayan po. So, dyan kayo pwedeng magbayad or gusto nyo, pwede rin po sa video. Ang pangit ng pangalan ko, sorry, kailangan ko ilagay. Ano ba yan? Wala kapag talagang legal papers, pag legal papers, talagang totoong pangalan ang lalagay mo. Hindi pwedeng alias, hindi tatanggapin ng bangko. Alright, video. Pwedeng video. It's a CA account. It's 600-632-802-3318. So, yan po. Diyan po kayo magbayad. Just, i-PM nyo lang po sa akin. PM nyo lang po sa akin ang payment slip and what number ang pinili nyo. So, ayan. Taya na po kayo para anytime na mapuno ito, bibingo tayo. Okay po. So, taya na guys. For just 2,000 pesos, you might have the 550C reloading machine Dillon po yan. Okay, somebody's calling. Okay. Hello, Ate Donna. Yes. Hello? Ate Donna? Yeah, naka-live po ako. Yeah, naka-live po ako ngayon. Sinagot lang kita. Later po. Sa WhatsApp. Sige po. Mamaya, tingnan ko po. Okay, thanks. Right now, naka-live po ako. Sige, thank you po. Bye-bye. Okay po. Ayan. Okay. So, yan po ang mechanics natin. 2K per number. You can pay at GCash or BDO or any means of payment, which is the Palawan or the... Pero, better po Palawan na lang. Mas malapit sa akin. Or sa GCash or BDO. Para sa account ko na po nandun.
Para hindi na lumabas, ayoko pong lumalabas eh. Hindi ako masyado naglalabas. So, yan po. Okay, and as I've said, yan po ang grand raffle natin. Okay, yan. Yan po ang grand raffle. Kuya Miguel. Mikel. Is it Miguel? Mikel? Yan po yung ating grand raffle. So, that is the last one. The last one, last man standing. The last number na maiiwan siya yon. Okay. And ito po yung, yan. Yan po yung ating mga premyo na mapapanalunan from the bottom, ang umpisa ng raffle. So, lahat po ay makakakuha ng prize. 50 pieces po din yan. 49 ang minor prizes and the grand prize, which is the 550 and the accessories. Total of 50 persons. So, lahat po magkakameron. Depende na lang yan sa inyong swerte. Yan yung sinasabing swerte. Kung sinong mas swerte. O, yan guys. Kaya na po kayo. So, balik tayo sa spinning wheel. Ayan. Okay. Ikot, ikot, ikot. Ayan po ang raffle. Raffle natin yan po kapag ka napuno na. Blackout po tayo. Meaning, kailangan puno. Oh, parang bingongera, no? Hindi mo ako nagbibingo. Alam ko po yun ang sinasabi ng blackout, kailangan puno. That's it. Di po ba? Sa mga nagbibingo dyan. Okay. Okay po. So, yan. Kung sinong gustong tumaya, nandiyan po ang pangalan nyo, malalagay dyan. Ayan. Pili na po kayo ng number. Ito ang mga numbers. Balik ko sa raffle. Okay. Yan. Oh no, hindi yan. Ito. Yan. So, yan po ang pipilian yung numbers. Again. Yan po natin ibabad para makakapili kayo ng numerong gusto nyo.
So, ayan po. Okay. Ang ating pong, okay, ha? Asan na ba yan? Contact numbers, where are you? Alright, dito ko na lang po. Ayan. Yung Gcash po, ang Gcash po ang aking contact number. Pwede niyo po akong tawagan dyan. So, kung sino pong gustong tumaya, taya na po para mapuno. And, ang last po natin ay ang BBM shirts. Okay. We have BBM shirts po sa mga supporters po ni BBM. 1,000 lang po ang isa. That's sublimation shirts. We still have 5 designs po meron tayo. I think 5 designs. Nasaan ba yan? Actually, nasa sasakyan pala. Kasi dala ko yan nung rally. I thought I can sell on the rally, pero hindi pala pwede. Okay. Tsaka maulan po. Sobrang maulan. Pero still, ang mga tao nandun, nakakatuwa. Ang mga tao nandoon, then nagbibigay ng eco bag with ano bang laman? May payong pa, may t-shirt pang pinamimigay, caps, food. Ayun. Kami po that time ng BBM Cup is nasa VIP launch, which is thank you Kuya Bab Sahot, of course, for the shooting community raw. So, nandun kami, and we have the pictures of the BBM. Sana pala nilagay ko dito, no? But anyway, next time, isasama ko dyan yung pictures. Kasama si Madam Sara. Si VP Sara, yan. Kasama ko nga yung pictures. And, actually, sabi ng friend ko, nakita niya na pinalabas daw sa news. Yung sa Channel 7. And nakita raw ako, katabi ko si VP Sara. Ayan. So, ayan po ang BBM shirts, guys. Bili na po kayo. Ang dami nyo mabibili. Actually, marami pang mabibili, pero yan lang po ang ating nilalagay. Kung ano pong kailangan nila, pwede nyo po akong i-PM, i-text, o PM, mas maganda, para recorded po. Kasi yung iba na nag-o-order, hindi naman po tinutuloy. Natatambak lang po dito. Ayan. Marami nga po dito mga nagpagawa ng t-shirt na hindi naman po kinukuha pa until now. So, please po, paki-remind na lang po yung mga sarili natin na may mga t-shirt po kayo dito sa MSA na pinagawa nyo po with your name on it. Yun po ang problema pag personalize. Yun po. Ang problema po kasi pag personalize, may pangalan nyo. So, kaya ako po, ang ginagawa ko sana is, yun po, sinisingil ko sana muna. But yung iba po kasi is matigas ang ulo, sasabihin, ganito, whatever, and so. So, ano nangyayari? Napipilitan akong gawin, pero nandyan po, ang dami po. Ayoko lang mag-roll call na naman, kasi ginawa ko na yun before, nag-roll call ako eh. Siguro one day, bubuksan ko yung box, at iisa-isahin ko ulit kung sino-sino sila. Maybe ite-text ko muna sila or i-PM. After the PM, maybe pwede kong, I don't know, is it maganda ba na ilagay ko sa
Facebook na please follow up your shirts. Yung ganun lang naman. Kasi it's a personalized shirts with their name. Hindi ko naman po mabibenta yon. Okay? So, thank you guys. Good evening sa inyo lahat. This is of course Liza of Metro Sporting Arms, ang inyong tindera ng fighting rings. And hindi lang po ako tindera. Okay, yun. Basta ako po ay nakatira pa rin sa bahay ko at ako po ay MSA. Ako po yung MSA. Okay po? Ayoko na pong elaborate. So, sa mga magtatanong pa uli, pakiusap po. Medyo po minsan ang dating po ay hindi maganda ang tanong. So, guys, MSA is Liza Ponce. Okay po? Thank you so much. At ito pong nakikita nyo ngayon is ang bahay ko po sa Project 6. So, dito rin po ang tindahan. So, nandito po ako. Ito ang office ko. So, ayan. Dito nyo po ako makikita. And thank you so much po sa inyong lahat. Thank you, thank you. Alright, sa mga okay kay Cold and Mikel Pangyu, I'm sorry. So, sa mga marami pong nag-react pero hindi na nagpakilala, hindi na nag-comment. So, yung mga reactions, sino ba mga nag-react? Pwede naman natin makita yan dito. Okay. Who else ang mga... Okay, Jack Lord Ardiano also. Ayan. Donna Tolentino, Jack Lord, Marlo Bagordo. Thank you so much. Francis Fernandez, of course, and James. Len, thank you so much. Okay, so... Ayan. Thank you po sa mga nag-share din. Thank you, thank you. So, sa mga gusto pong, again, sa mga gustong tumaya sa ating raffle, PM nyo lang po ako. It's, libre na po ngayon ang PM or tawag sa AllNet, di ba? Oh. Kahit po sa landline, I know, libre na ngayon. Yan po ang bagong pakulo ng globe. Sa smart din ba gano'n? Libre din? I don't know. So, parang malabo. Hindi kita yung mata ko. Okay, anyway. Ayan. So, yun po. Wala na. Okay na ako. Wala na po akong boses. Ayan. So, thank you so much. See you till next time. Update ko po kayo kapag may tumaya. I-update natin yan. Ipopost ko po sa Facebook ang ating updates. Ayan. Okay. So, salamat po sa inyong lahat. Again and again, Liza of MSA. Akin po ang MSA. Sorry. Wala po akong pinapatamaan, pero sinasabi ko lang po yung totoo. Okay. Thank you so much. Of course. Okay, ba? Actually, ang MSA is nag-umpisa sa isang mesa. Ang nagtiwala sa akin, my mentor is Myro Lopez. At ang isang tumulong sa akin na magkaroon ako ng lisensya, ng LTOB4 is si General po. Ayan, si General po ang isa sa tumulong sa atin sa mga papeles. Ayan. So, alam po nila. So, hindi na dapat itanong. Ang dami po kasi mga tanong na medyo nakaka-hurt. Ayan. May tanong po na, saan ka na ngayon? Ayan. That's the tanong. That's the tanong na masakit pong masakit marinig. Tanong po sa akin
Saan ka na ngayon? Saan na raw po ako nakatira ngayon? Okay? Siyempre po sa bahay ko. Ito po ang bahay ko. Ang MSA po ay ako. Okay? Hindi naman po ako nagdrama dito, but gusto ko lang pong malaman yung lahat na yung nakikinig or nanonood. Si Liza po ang MSA. Okay? Thank you so much po. I'm again Liza of MSA. Thank you so much. Just PM lang po kayo at taya for the raffle. Thank you, thank you. Bye po sa inyong lahat. Bye-bye. Okay, nasa...